Ayaw. Tubihan. Namut ko terjadi kung hadlok man. Kapundang di. 0906104620. Yan na karon. 0909689245. Kaila ka? Wala. So ako na ipa-verify. Balik ka tulog. Kung kaila nga. Dali, 0956104620. Ablihin taong ko. Wag mo kaila inyo ha. Taong kong anak, oy. Oh, 0948048398. Please, maluhay mo. Abli, abuldahan. Mau nagito ako ang number ganisa. Padayin ako nga. Sa pagparehistro ninyo, wala ko na apel. Kaya sa atin ninyo, pagdali. Pagdali ako. Ito maganda mo. Ako rin yung 0956104620. Ako rin ako kailangan ng number phone. Huwag ko kayo sa number na kong inahan. Abli! Pag-verify sama, pag-verify nga. Mag-meet mo ng consent sa parents! Pinag-edad babaya ko! Please! Please, open the door! Ako naka-in-English na lang ginoong ko tamo din nyo. Ay, klaro man mo, oy! 0956104620! Mamatay na siya ko! Alir ako di ko ninyo aplihan! Day. Ah! Day. Uy. Unsa man ka? Nagdrama-drama mo nung kadiha. Anong madlok mo kanak ko? Di ba ikaw magkakukod na? Lagi ko ko. Takta man ka. Imo mo di ko gikuptan! Ang ala di ka nakukuptan nga pati man nimong sige kaglingi niya mudagan ka kalit. Oh, Ang ako trabaho mag-register ko sa mga cellphone, sinpak. taran Ayo. Pili ko Ma'am. yan yung mapubaray. Ma'am, sir. Kumusta ang katong inyong mga sinpak na register na? Ay, registrado ra nga mo oy. Kaya nga na bagay na ako ang register kay dili na mo kagawa sa balay kung dili ma-register ang inyong mga cellphone. Mabitaw mi magawa sige panuktok. Ikaw man ay na. Register na imo na. Ang kiunsan din ninyo. Kaya na magtatanong nga magkinahanglan consent kung ma-register. Sige, panuktok ko ninyo. Ala wala ma register mo number. Wala ma-register ang iyong cellphone? Wala. Wala pa. Ikaw pa drama pa ka. Unya di ay ikaw pa na iwa ma-register ang cellphone. Naghatok-hatok pa ka na ko. May fight musul.